naman sa Democratic Republic of the Congo, biglang gumuho. Mga minero sa Mina nagtakbuhan dahil sa landslide. Ang ibang detalye sa mga balitang yan ating alamin maya-maya. Magandang gabi, ako si Nina Richie Alagaw Flores at ito po ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Martes. Senatora Panfilo LACSON may ibinunyag ukol sa mga tumanggap ng kickback sa flood control anomalies. Gabinete ng Marcos Jr. Administration nagbalasahan. Former Bangladeshi Prime Minister Sheikh Hasina guilty sa pagpapapatay sa mga mag-aaral na nagprotesta laban sa kanyang rehimen. United Nations Gaza Resolution tinutulan ng grupong Hamas. At Google CEO Sundar Pichai may babala sa posibleng epekto ng dagok sa artificial intelligence. Tao sa paligid ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tumanggap ng kickback mula sa 100 bilyong pisong insertion sa 2025 national budget. Yan ang nilinaw ni Senador Panfilo LACSON sa marathon plenary deliberations ng Senado para sa panukalang budget para sa susunod na taon. Pinabulaanan din ni Senador LACSON ng paratang sa Pangulo na siya ang nag-utos ng bilyon-bilyong insertions sa 2025 national budget kung saan 25 billion pesos sa halaga ang nakuhang kickback ng Pangulo. Kaugnay nito, itinuro ni LACSON sina Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Carlos BERSAMIN at Education Undersecretary Trivge OLAIVAR na tumanggap ng kickback. Batayan niya ito sa testimonya ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Binigyan din pa ni Senador LACSON bakit pa i-vetoan niya ng Pangulo ang budget kung siya ang nagpasok ng 100 billion pesos sa BICAM. Git din ni LACSON na sa kanilang pagsusuri lumalabas 81 billion pesos ang napunta sa DPWH habang 19 billion pesos naman ang inilaan sa ibang ahensya. Sinang-ayunan naman ito ng Senate Finance Chairperson dahil saktoan niya ang numbers sa nakita nilang budget breakdowns. Sa ngayon pala isipan din sa Senado kung paanong nagawa ng mga undersecretary na magpasok ng 100 billion pesos sa budget. Isa-isang nagbitiw sa pwesto ang ilang opisyal ng gobyerno dahil sa anomalya sa flood control projects ng pamahalaan sa Pilipinas. Nitong Lunes, kinumpirma ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang voluntary resignation ni Executive Secretary Lucas BERSAMIN at Budget Secretary Amina Pangandaman. Sinabi ni Castro na ang pagbitiwan niya ng dalawang kalihim ay dahil sa delikadesa matapos madawit ang kanilang mga kagawaran sa flood control mess. Samantala, kinumpirma ng Department of Education ang pagbibitiw sa kanyang tungkulin si Trivge OLAIVAR bilang Undersecretary ng Kagawaran. Isinumitinaan nila ni OLAIVAR ang kanyang resignation letter sa Malacanang. Hindi naman nagbigay ng detalye ang Kagawaran ng Edukasyon hinggil sa dahilan ng pagbibitiw ni OLAIVAR. Sa kaugnay na balita, itinalaga ng Malacanang bilang bagong Executive Secretary si Finance Secretary RECTO. Si RECTO na ang pangatlong hahawak sa naturang posisyon na hinawakan ni BERSAMIN mula September 2022. Bago si BERSAMIN, si Attorney Vic Rodriguez ang humawak sa posisyon sa loob ng 2.5 buwan. Habang si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go naman ang papalit bilang kalihim ng Department of Finance. Magsisilbi namang officer in charge ng Department of Budget and Management o DBM si Budget Undersecretary Rolando Toledo. Samantala, posibleng may iba pang miyembro ng gabinete na magbitiw sa mga darating na linggo o buwan. Ito'y kung madadawit ang kanilang mga pangalan sa kontrobersiya tungkol sa korupsyon. Una nang hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbitiw sa pwesto ang mga miyembro ng gabinete at mga opisyal ng executive branch na madadawit sa issue.
Muling nagsagawa ng maritime drill ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan sa West Philippine Sea upang patatagin ang kooperasyon sa seguridad ng magkakaalyadong bansa. Nagtipon-tipon ang Armed Forces of the Philippines o AFP, US Indo-Pacific Command at Japan Maritime Self-Defense Force sa ikawalong aktibidad ng 13th Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA. Ayon sa AFP, ang serye ng MMCA ay sumasalamin sa pangako nitong pangalagaan ang sovereign rights ng Pilipinas at paunlarin pa ang kolektibong kahandaan sa depensa kasama ang mga kasaping bansa. Nagsagawa sila ng interoperability drills gaya ng communication checks, resupply at sea approaches, anti-submarine exercises, maritime domain awareness reporting, cross-deck helicopter landings, formation maneuvers, at final integrated exercise. Mas pinatibay naman ng Marcos administration ang kanilang paninindigan sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagpapalawig ng joint patrols, paghahain ng mas maraming diplomatic protest at pagsasapubliko ng mga video na nagpapakita ng iligal na gawain ng China sa WPS. Lumagda naman sa joint memorandum ang Pilipinas at South Korea para sa pagpapatatag sa proteksyon, pagsasanay at kapakanan ng mga seasonal Filipino farmers sa Seoul. Ayon sa Department of Agriculture o DA, itinatag ng dalawang bansa ang whole government framework kung saan tinitiyak ang makatarungang labor practices, legal protection at ethical recruitment ng seasonal workers program ng South Korea. Obligasyon naman ng DA na magbigay ng agricultural training, livelihood programs at reintegration support sa mga uuwing manggagawa at pakikipagkoordina sa mga LGU at Department of Migrant Workers. Bukod rito, nakapaloob din sa memorandum ang pagbuo ng integrated support system para sa mga pinaigting na monitoring, welfare assistance at kooperasyon sa mga lokal na pamahalaan ng Korea. Layunin ng Seasonal Workers Program na puna ng kakulangan sa farm labor kapag peak planting at harvesting season sa pamamagitan ng short-term employment ng mga dayuhang manggagawa. Sinabi ng Department of Agriculture o DA na maglaan ng 571.3 million peso fund ang Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa mga magsasakang maaapektuhan o naaapektuhan ng mga bagyong Tino at Uwan. Ayon sa ahensya, bahagi ang pondong ito ng assistance package na ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibigay sa mga magsasaka para matulungan silang makarecover agad. Batay sa ulat ng PCIC nitong November 11, tinatayang may 65,176 insured farmers sa 14 na rehiyon sa bansa ang naapektuhan ng sunod-sunod na mga bagyo. Karamihan sa mga apektadong magsasaka ay nagtatanim ng palay, mais at high-value crops. Inatasan na rin ang mga regional team ng PCIC na bilisan ang pagproseso sa mga insurance claims para maiwasan ang cash flow disruptions para sa mga magsasaka. Samantala, kasabay ng nalalapit na holiday season, inatasan ni PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang Anti-Cybercrime Group o ACG ng pulisya na palakasin ang kanilang pagmomonitor sa mga online shopping scams at fake delivery schemes. Ayon kay Nartates, tumataas ang mga kaso ng mga online scamming sa ganitong panahon at mas agresiboan niya ang mga scammers ngayong taon. Inutusan niya ang ACG na dagdagan ang pagmamanman sa mga kilalang scam hotspots, mga peking websites at mga kahina-hinalang online sellers. Babantayan rin anya ng holiday cyber patrols ang mga phishing campaigns, fraudulent ads at online threats sa social media at e-commerce platforms. Mas pinalakas din ng PNP ang pag-uugnayan sa mga couriers, online marketplaces at payment service providers upang maiwasan ang pagkalat ng mga peking parcel. Hinikayat din ng pulisya ang publiko na gamitan ng Unified 911 system sa pag-uulat ng mga kahina-hinalang deliveries at high-risk accounts para agad itong maimbestigahan. Epektibo ngayong araw ang panibagong dagdag presyo sa ilang produktong petrolyo. Sa inilabas na advisory ng kumpanya ng langis, nadagdagan ng piso at 20 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina at diesel, habang wala namang paggalaw sa magiging presyo ng kerosene o gaas.
Paliwanag ng Department of Energy, epekto ng bagong US sanctions sa Russian oil at ang pagtatapos ng government shutdown sa Estados Unidos ang bagong paggalaw sa presyo ng oil products ngayong linggo. Susunod, dating Bangladeshi Prime Minister hinatulang guilty sa pagpapapatay ng mga nagpoprotestang mag-aaral. United Nations Gaza Resolution tinutulan ng Hamas. At pag-aresto sa mahigit 80 immigrants nagdulot ng protesta sa North Carolina. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Hi, my name is Etienne Falson. I am 50 years old. This is my bus. It's a 1950 Bedford. Our nickname is Bayadera. Bayadera is one of the few surviving examples of Malta's unofficial ambassador, the Maltese bus. Back in the day, these buses were the very lifeblood of the country's transportation, ferrying locals and tourists alike, long before cars became the de facto mode of transportation. What made Maltese buses cultural icons? I cannot explain because it's something that I have been experiencing since I was a little boy. A once ubiquitous symbol of ingenuity and engineering, now nearly vanished. You will not go anywhere in the world and you will see a Maltese bus. Restored with love by people with a passion for them. This is the story of Malta. On Ref. Isang makasaysayang hakbang nakatakdang ipadala sa bawat tahanan sa Taiwan ang pinakabagong edisyon ng kanilang Civil Defense Security Handbook. 为什么平时我们就要公告这本手册？不是要制造恐慌，而是要告诉民众，平时就要做好准备，当危机来临才不会不知所措。越有准备就越安全。 Magsisimula ngayong linggo ang distribusyon ng milyon-milyong kopya ng Civil Defense Security Handbook sa mahigit 9.8 milyon na mga mailboxes sa isla. Ang handbook ay naglalaman ng mga gabay para sa iba't ibang sitwasyon, mula sa natural na kalamidad hanggang sa posibleng pag-atake ng China. Tampok sa librong ito ang mga dapat gawin kapag nakakita ng kalabang sundalo o mga pwedeng gawin sa sitwasyong magpapasya ang China na sakupin ng Taiwan. Kasama rin sa Security Handbook ang practical na payo sa kung paanong hanapin ang mga bomb shelter at kung paano maghanda ng emergency kit para sa pamilya. Pinabulaanan din ito ang fake news ukol sa pagsuko ng Taiwan. Ayon kay Lin Fei-Fan, Deputy Secretary General ng Taiwan and National Security Council, ang librong ito ay simbolo ng kanilang determinasyong ipagtanggol ang kanilang bansa. Pagkatapos maipadala sa bawat bahay, maglulunsad din ang gobyerno ng kampanya para sa paghahanda ng personal emergency kit. Ito ay bahagi ng mas malawak na ginagawa ng Taiwan para patibayin ang kakayahan ng mamamayan sa gitna ng tumitinding tensyon sa China, lalo na sa usaping hybrid warfare. 如果说中共武力犯台，那当民众去看到这个军人的时候，有可能因为距离。 有可能因为环境、因为背景，甚至也有可能敌军着我军的服装，企图混淆。所以这时候要让民众去辨识敌军，去辨识敌我，确实是有难度。
Labag umano sa mga China principle ang naging pahayag ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi ukol sa pag-deploy nito ng self-defense forces kapag sinakop ng China ang Taiwan. Mariing kinondena ni Chinese Foreign Ministry Mao Ning ang naging pahayag ni Takaichi. Ayon kay Mao, banta umano ito sa pundasyon ng ugnayan ng Japan at China. Dagdag pa ni Mao, nagpulong na sa Beijing ang mga senior diplomats ng China at Japan kung saan tahasang sinabi ng China na mali ang naging komento ni Takaichi. 中方严肃敦促日方收回错误言论，停止在涉华问题上制造事端，以实际行动认错纠偏，维护中日关系政治基础。 Nanindigan naman ng Japan na kailangan ng kapayapaan sa Taiwan Strait di lamang para sa seguridad ng Japan, kundi pati na rin sa stability ng iba pang mga bansa. Umaasa si Japanese Chief Cabinet Secretary Minoru Kihara na magkakaroon ng matiwasay na kasunduan ang dalawang bansa. 政府としては中国側に対して引き続き高市総理の答弁の趣旨と我が国政府の立場について説明を行ってまいります。 Pinatawa ng capital punishment ang napatalsik na Prime Minister ng Bangladesh na si Sheikh Hasina matapos itong mapatunayang guilty sa pagpapatupad ng crackdown sa naganap na kilos protesta ng mga estudyante noong taong 2024. Agosto noong nakaraang taon nang lumipad patungong India si Hasina sa gitna ng malawakang protesta sa Bangladesh. Kasunod na naging pasya ng korte ay agad na ipinag-utos ng Bangladeshi Foreign Ministry ang agarang pag-extradite kay Hasina. Natanggap na umano ng pamahalaan ng India ang verdict at nagpahayag itong makikipagtulungan sa Bangladesh. Nagpatawag ng isang pulong si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu upang matiyak na mananagot ang mga Israeli na sangkot sa mga serye ng pag-atake laban sa mga Palestinians sa West Bank. Ito ay kasunod ng pagsunog umano ng ilang mga Israeli sa mga tahanan at sasakyan sa Jabba malapit sa Bethlehem ilang oras umatapos ang naitalang pag-atake sa mga ari-arian at sibilyan sa Sair. Ayon sa Israeli military, ipinadala ng mga security forces sa Jabba upang hanapin ang mga responsable sa nasabing pag-atake. Sinabi ni Netanyahu na lubos siyang nalulungkot sa mga kaguluhang ito at nananawagan siya sa mga otoridad na panagutin ang mga sangkot. Nanawagan naman ang Palestinian government sa international community na kumilos agad upang mapatigil ang mga pag-ataking anilay isinasagawa dahil sa proteksyon at suporta ng pamahalaang Israeli. Bagay na itinanggi naman ng Israel na nagsabing maliit na grupo lamang ang nasa likod ng mga kaguluhan. Batay sa datos ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, umabot sa 264 ang bilang ng mga pag-atake ng Israeli settlers laban sa mga Palestino noong Oktubre. Itong pinakamataas mula na magsimula ang kanilang monitoring noong 2006. Inanunsyo naman ni Israeli Defense Minister Israel Katz na maglalabas ang pamahalaan ng mga bagong programa sa mga susunod na linggo na layong pigilan ang lumalalang karahasan sa West Bank. Bumoto ang UN Security Council na pabor sa pag-adopt ng US drafted resolution na inendorso ang plano ni US President Donald Trump para sa pagbawakas ng giyera sa Gaza. Pinahihintulutan ng resolusyon ang isang international stabilization para sa Palestinian enclave. Si Leslie Gumarang para sa report. Naunang nagkasundo ang Israel at Hamas sa unang yugto ng 20-point Gaza Peace Plan ni US President Donald Trump, kabilang ang isang ceasefire sa 2 taong labanan at isang hostage release deal. Pero nakikita na ang nasabing UN resolution ay mahalaga para gawing lehitimo ang isang transitional governance body at ipanatag ang loob sa mga bansang planong magpadala ng mga sundalo sa Gaza. Pumasa ang resolution na 14 ang pabor at 8 kontra. Nag-abstain ang Russia at China. Batay sa resolution, pwedeng bumahagi ang member states sa Board of Peace na pinamumunuan ni Trump. Layong gawing transitional authority ang board na mangangasiwa sa pagtatayo sa Gaza at pagbangon ng ekonomiya nito.
Pinahihintulutan din nito ang International Stabilization Force na titiyak sa proseso ng pagdidemilitarize sa Gaza, kabilang ang pagpapababang armas at pagwasak sa infrastrukturang militar. Samantala, nanindigan ng Hamas na hindi sila magbababang armas. Ayon kay US Ambassador to the UN, Mike Waltz, binibigyan ng resolution ng kinabukasan ang Gaza. Per the carefully negotiated language in the 20-point plan, this resolution charts a possible pathway for Palestinian self-determination after the Palestinian Authority has completed the necessary reforms, where rockets will give way to olive branches and there is a chance to agree on a political horizon. It dismantles Hamas's grip. It ensures Gaza rises free from terror's shadow, prosperous and secure. Nag-issue ng pahayag ang Palestinian Authority ng tinatanggap nila ang resolution at handang bumahagi sa pagpapatupad nito. Samantala, kontrobersyal ang resolution para sa Israel dahil nagbabanggit ito ng posibilidad para sa isang Palestinian statehood. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, na pressured sa makakanang mga miyembro ng kanyang gobyerno, nananatiling tutol ang Israel sa isang Palestinian state. Nangako si Netanyahu na i-demilitarize ang Gaza sa madali man o mahirap na paraan. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Habang sa kabilang banda, mariinamang tinutulan ng Hamas ang pag-aproba ng United Nations Security Council sa isang US-drafted resolution na sumusuporta sa Gaza plan ni US President Donald Trump. Ayon sa Hamas, pumalpak ito sa pagtugon sa mga karapatan at pangunahing pangangailangan ng mga Palestino at nagtatangkang magpatupad ng isang international trusteeship sa Gaza. Bagay na tutol ang mga mamamayan at mga resistance factions. احنا مع قوات السلطه الفلسطينيه يعني مع قوات الفلسطينيه بدنا يعني قلت بقولها بدنا نخلص من المأساة هذه. مأساتنا صعبة جدا. يعني انت اهلك في غزة وانت في بلد ثانية، يعني مشكلة كبيرة يعني ومأساة اهالينا. Sa pahayag ng grupo, sinabi nilang ang paglalagay ng isang International Stabilization Force sa Gaza, partikular na ang planong disarmahan ng resistance na anilay pabor para sa panig sa Israel. Ito ay matapos aprubahan ng UNSC ang US ceasefire plan na bahagi ng pag-deploy ng naturang koalisyon sa loob ng Palestine. Samantala, nagbabala ang mga otoridad sa Gaza na umaabot sa 300,000 mga tent ang kailangan para sa pansamantalang sisilungan, lalo na't lumalala ang taglamig sa enclave. Habang milyong mamamayan naman ang nagpapalipas na ng gabi sa matinding lamig at kakulangan ng matutuluyan. Iniimbestigahan ngayon ang palapag ng isang eroplano na may sakay ng mga pasaherong Palestino sa South Africa. Nangako ang mga otoridad na puspusan ang gagawin nilang pagsisiyasat. Si Raisa Mangilit para sa report. Pinagdududahan ng mga awtoridad ng South Africa ang eroplano na lumapag sa nasabing bansa na may lulang Palestinians. Ayon kay Foreign Affairs Minister Ronald Lamola, ito ay kailangan maimbestigahan. We are suspicious as the South African government about the circumstances surrounding the arrival of the plane and the passengers that were in the plane. And this matter is a subject of investigation that must be thoroughly investigated, and the South African public will know at some stage. But it is indeed an issue of concern to us. Ayon pa kay Lamola, hindi lamang sa South Africa dinadala ang Palestinians. Anya, tila organisadong hakbang ang nasabing mga pagpapalipad. It does look like it represents a broader agenda to remove Palestinians from Palestine into many different parts of the world, and it's a clearly orchestrated operation. Because they are not only being sent to South Africa, there are other countries where such flights have been sent. So indeed, it's a matter that is being investigated,
and we do not want any further flights to come our way. Sinabi ni Lamola na pararatingin sa publiko ang kalalabasan ng imbestigasyon sa tamang panahon. Pinapasok ng South Africa ang may 130 Palestinians na walang bitbit na travel papers matapos na unang harangan sila. Akusasyon ng South Africa na isang hindi nakarehistrong organisasyon ang pagsimuno ng biyaheng tinawag niyang irregular at irresponsable. Raisa Mangirit para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ituturing na ng Estados Unidos ang Cartel de los Soles ng Venezuela bilang isang foreign terrorist organization simula Nobyembre 24. Ito ay ayon kay U.S. Secretary of State Marco Rubio sa gitna ng umiinit na tensyon sa pagitan ng Washington at Caracas. Sa pahayag ni Rubio, sinabi niyang mismong si Venezuelan President Nicolas Maduro na itinuturing ng Estados Unidos bilang illegitimate ang namumuno sa kartel kasama ang iba pang matataas na opisyal ng kanyang rehimen. Ayon kay Rubio, kinurap umano ng grupo ang militar, intelligence, lehislatura at hudikatura ng Venezuela at responsable sa mga karahasan at drug trafficking sa buong rehiyon, katuwang ang iba pang terrorist organization tulad ng Tren de Aragua at Sinaloa Cartel. Dagdag pa ni Rubio, gagamitin ng Estados Unidos ang lahat ng paraan upang protektahan ang national security nito at putulin ang pondo at operasyon ng tinawag niyang narco-terrorists. Kasunod ng anunsyo, iniulat ng US Navy na dumating na sa Caribbean ang USS Gerald R. Ford, ang pinakamalaking aircraft carrier sa mundo na nakikita bilang pag-igting ng pressure campaign ng Administrasyong Trump laban kay Maduro. Kamakailan ay naglungsad ang US ng sunod-sunod na operasyon laban sa mga bangkang pinaghihinalaang nagsasagawa ng drug smuggling sa rehiyon. Samantala, sinabi ni President Donald Trump na bukas siyang makipag-usap kay Maduro matapos ang FTO designation. Venezuela would like to talk. What does it mean? You tell me. I don't know. You want to talk to them? I talk to anybody. I talk to you, right? I talk to anybody. We'll see what happens. Muling nagsagawa ang US military ng panibagong airstrike target ang isang bangka na may dalang iligal na droga. Kinumpirma ng US Southern Command ang ika-21 airstrike kung saan mayroong 3 katao ang nasawi. Ang nasabing bangka ay nagdadala ng droga sa Eastern Pacific at tinamaan nila ito sa international waters. Mula noong Setyembre na pinaiting ng Estados Unidos ang airstrike sa mga bangka na nagtatransport umano ng droga at ang hakbang na ito ay bahagi ng war on drugs ni United States President Donald Trump. Umabot na sa 83 katao ang nasasawi mula noong magpasya si Donald Trump na magsagawa ng malawakang operasyon sa Caribbean Sea upang labanan ang pagpasok ng droga sa Estados Unidos. On Venezuela, sir, you've had a lot of meetings on Venezuela. I know you can't tell us what your next steps will be, but can you say, have you made up your mind on what you'd like to do as far as action? I sort of have made up my mind, yeah. I mean, I can't tell you what it would be, but I sort of made up my mind. What do you say to some of your supporters who might not be excited about another foreign campaign? Well, we'll see what happens. I mean, I can't tell you what it is, but we made a lot of progress with Venezuela in terms of stopping drugs from pouring in. But we have a Mexico problem, we have a Colombia problem, meaning Colombia in the country. We're doing very well. Drugs coming into our country are greatly slowed, as you can imagine. Sa ngayon ay nakantabay na ang USS Gerald R. Ford Carrier Strike Group upang magsilbing first line of defense ng Estados Unidos laban sa drug trafficking sa rehiyon. Makakasama nito ang US Southern Command na nagsasagawa ng malawakang operasyon at pagpapatrolya sa lugar. Kinundena naman ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang ginagawang ito ng US, kaya inalerto niya ang kanyang mga sundalo para magsagawa ng military exercise. Nauwi sa kaguluhan ang kilos protesta laban sa kawalan ng seguridad at korupsyon sa Mexico City noong Sabado. Libo-libong mga nagprotesta ang nagmarcha patungo sa Zocalo, kung saan matatagpuan ang National Palace na nagsisilbing tahanan at opisina ni President Claudia Sheinbaum. Venimos por lunch, nadie nos pagó. Venimos por nuestra propia voluntad. Amamos a México. Ya estamos cansados. Ya lárgate de aquí, Morena. Estás destruyendo a México.
Esto no es México. Lo que yo quisiera que el gobierno hiciera es que dejara de dar tantos permisos de actuar al narcotráfico, que lo controle, que deje de extorsionar a la gente. Nagkaroon ng tensyon ng gibain ng mga demonstrador ang mga metal barriers na nakapaligid sa palasyo. Dahilan para gumanti ang riot police gamit ang tear gas at smoke bombs. Pinangunahan ng mga Gen Z ang kilos protesta, kabilang na ang mga mamamayang nagrereklamo sa mga kasong karahasan maging ang pagpaslang kay Uruapan Mayor Carlos Manzo. Venimos a marchar por Carlos Manzo, por el vil asesinato de Carlos Manzo y porque queremos justicia para Carlos Manzo y para todos los que han perdido la vida y su patrimonio en manos de la delincuencia. Iginiit ng mga nagpoprotesta ang kanilang kadismaya sa lumalalang sitwasyon ng seguridad at patuloy na korupsyon umano sa pamahalaan sa bansang Mexico. Samantalang isa na namang protesta ang naganap laban sa malawakang immigration crackdown ng Trump administration. Sa Raleigh, North Carolina, umalma ang mga nagpoprotesta dahil sa pag-aresto ng federal immigration agents sa 81 mga individual sa Charlotte. Depensa ng grupo, illegal umano ang pag-aresto ng mga otoridad. Si Cherry Cabiad para sa balita. 5 oras ang itinagal ng immigration raids ng U.S. Border Patrol at Immigration and Customs Enforcement o ICE sa Charlotte, North Carolina. 81 pinaghihinalang illegal immigrants ang hinuli at dinetenan ng mga otoridad. Nagtipon ang protesters sa rally at Charlotte nitong nakaraang weekend. Iwinigayway nila ang mga karatolang laban sa administrasyon habang sumisigaw ng pagtutol nila sa deportations. Ayon sa protesters, nagtatanim ng takot ang deportation sa immigrant communities. Ilang beses nang tinuligsa ng protesters at immigration rights groups ang agresibong estratehiya ng Trump administration. Inaakusa nila ang agents ng racial profiling sa mga hinuhuli nilang immigrants. Cherry May Cabiat para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, lalaki sa Jamaica patay matapos malaglag sa sasakyan. Google boss nagbabala sa downfall ng AI. At Tom Cruise tumanggap ng honorary Oscars. Ang iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. In Belize, could a treasure from the jungle revolutionize cocoa production? Ethiopia is planting billions of seedlings to fight climate change. Is it working? And stopping global warming. How do things look 10 years after the Paris Climate Agreement? Global Us. Dalawa katao ang patay sa pagguho ng tulay ng isang illegal na cobalt mine sa Democratic Republic of the Congo.
Sinabi ni Lualaba Province Interior Minister Roy Kaumba na maraming mga minero nagmamadaling tumawid sa tulay kaya nasira ito at nagdulot ng landslide sa minahan. Inaasahan pa ni Kaumba na lalaki pa ang bilang ng mga nasawi sa trahedya. Mahigit sa 70% ng world supply ng cobalt ang nagmumula sa DR Congo. Mahalaga ang mineral na ito dahil sa isa ito sa mga sangkap na ginagamit sa pagbuo ng mga baterya na esensyal sa mga electric vehicles at mga gadgets. Sa ulat ng gobyerno, mahigit sa 200,000 mga individual ang nagtatrabaho sa mga illegal na cobalt mines sa African country. Hindi na nakaligtas ang lalaking ito sa Jamaica matapos malaglag mula sa isang police vehicle na tumatawid ng tulay. Sa CCTV, makikita ang biktima na nakasakay sa likod ng kotse at may hawak na malaking gulong. Dahil sa mabilis ang takbo ng kotse ay nawala ng balanse ang lalaki kaya nalaglag ito kasama ang gulong. Mapapansin na lumutang pa ang gulong sa ilog pero hindi na nakaahon sa tubig ang biktima. Matapos ang ilang oras ng paghahanap sa lalaki, ay natagpuan din sa huli ng pulisya ang katawan ng biktima at kinumpirma na nalunod ito. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw ang dahilan kung bakit nakasakay sa likod ng police vehicle ang biktima bago ang insidente. Patay rin ang isang motorcycle rider habang sugatan ng 16 o 15 iba pa sa karambola ng mga sasakyan sa Central Daejeon, South Korea. 10 sasakyan at mga motorsiklo ang nadamay rin sa insidente. Sa ulat ng Yuseong Police Station, nagsimula ang karambola matapos dumiretso ang isang Tesla sa nakahilerang mga sasakyan sa gitna ng red light. Dahil sa impact nito ay nag-trigger ito ng chain reaction ng pagsalpok ng iba pang sasakyan. Tumila po naman ang isang motorcycle rider matapos unang salpukin ng Tesla. Nadala pa ang biktima sa ospital pero namatay rin ito kalaunan. Hawak ng pulisya ang driver na suspect para questionin ito sa insidente. Pansamantala namang isinara ang kalsada para sa clearing efforts ng traffic officials. Inireklamo ng mga nagpoprotesta sa United Nations Climate Summit sa Brazil ang luxury flights at langis. Ayon sa kanila, dapat tigilan na ang oil exploration sa Amazon. Dapat din anyang magbayad ng danyos ang mga mayayamang polluters dahil sa umano'y paninira nila sa kapaligiran. Si Jessica Valerio para sa report. Pagtigil ng oil extraction sa Amazon at paniningil sa mayayamang polluters. Yan ang gustong mangyari ng mga aktivista sa demonstrasyon nila sa COP30 UN Climate Summit. Kasama sa anti-oil ang Brazilian indigenous people. Pinapansin ng mga aktivista kung paano sinisira ng oil and gas exploration ang mga komunidad sa Amazonian communities at mga taong naninirahan sa tabi ng ilog. Kasabay nito, isang grupo naman ng mga batang protesters ang nananawagan para buwisan ang aviation emissions. Ayon kay Ugandan climate activist Flavia Nakubaya, kung kaya ng mayayaman ang private jets at luxury travel, dapat bayaran nila ang polusyon na dala ng mga ginagamit nila. We are here on an action to demand for taxing the luxury flights, the private jets, the emissions of the rich, because the richest 1% of the world are responsible for over 16% of the global greenhouse gas emissions. Sinabi ng aktivista na si Asha Hassan, dapat gamitin ang perang kikitain para pondohan ang climate at social justice initiatives sa buong mundo. It's how are we going to raise the money we're trying to promise, right? Where is this 1.3 trillion going to come from? And we give you a very simple solution, which doesn't involve taxing ordinary families, which doesn't involve punishing people for essentials, right? Why let the biggest polluters, the most unnecessary emissions, get away with being untaxed? Napapanahon ang protesta. Ngayong araw at bukas, patutuunan sa COP30 ang pagtatransform sa transport, carbon markets, and non-CO2 gases. Kasama rin sa mga pag-uusapan ang pagtitriple ng renewable energy at paglayo sa tradisyonal na gasolina. Jessica Valerio para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Sa ibang balita, nakauwi na si British pro-Palestinian political commentator Sami Hamdi sa London matapos palayain ng United States Immigration. Higit 2 linggo siyang nasa kustodiya ng immigration dahil binawi ng ahensya ang kanyang visa. Nagkaroon ng speaking tour si Hamdi kung saan tinuligsa umano niya ang mga aksyon sa Israel o ng Israel sa Gaza. Si Jonah Malari para sa mga detalye. Hindi maitago ni British pro-Palestinian political commentator Sami Hamdi ang saya niya ngayong nakauwi na sa London. Narito ang pahayag niya pagkalapag sa Heathrow Airport kung saan niyakap siya muli ng kanyang pamilya. Thank you very much everybody for being here. It's good to be home. It's nice to finally be back amongst the clouds. I want to say that it's wonderful to be back after being exonerated by 2 federal judges, both of whom found that there were serious breaches of freedom of speech. Ayon kay Hamdi, pag-atake sa kalayaan ang kanyang pinagdaanan sa kamay ng US Immigration. I want to say that this wasn't just an attack on me. It was an attack on the freedoms of ordinary Americans and citizens worldwide. It was an attack on their freedom to speak the truth in the face of hatred. Tanging overstaying of visa ang aligasyon laban sa kanya matapos itong bawiin. Iginiit niya na sumunod siya sa lahat ng kondisyon at sinabing ang ginawa sa kanya ay dahil sa suporta niya sa Gaza. Ayon sa US Immigration and Customs Enforcement, pinawalang bisa ang visa ni Hamdi dahil sa illegal siya sa bansa. Samantala, kinondena ng rights groups at press freedom advocates ang pagkakadetena kay Hamdi. Tinawag nila itong pag-atake sa malaking. That I was able to return home. I'm pleased that the judges found that my freedom of speech rights were infringed upon, and I'm pleased that my voice is back and that the extremists will never win. They will never prevent our voices from being loud, from resonating with the world. And I want to thank everybody who showed solidarity, everybody who stood alongside me. Si Hamdi ay Managing Director ng The International Interest, isang political risk consultancy. Siya rin ay suking analyst sa British television at nagsalita sa isang gala para sa Council on American Islamic Relations sa California. Naka-schedule siyang humarap sa isa pang event sa Florida bago siya inaresto. Isinulong ng Trump administration ngayong taon ang malawakang immigration crackdown, kabilang ang pagbawi ng visas para sa mga taong inaakusahan na pagsuporta sa terorismo. Nag-deport na rin ang bansa ng foreign nationals na hayagang sumusuporta sa Palestinians. I am not the story. The story is about a world that is waking up to the truth. The truth is louder than hate. The truth is louder than the bigots. The truth is louder than the extremists. They failed to silence me. They will continue to fail to silence all those voices of truth. And I'm glad that I am here in London, where our freedoms are also protected, and they will be protected in America as well, thanks to the cooler heads in the federal court system. Jonah Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinangangambahan ng ilang big tech companies ang posibleng pagbagsak o pag-burst ng artificial intelligence o AI bubble kung magpapatuloy ang paglago nito. Bigla namang bumagsak ang stock market nang ipahayag ni Alphabet CEO Sundar Pichai na walang kumpanyang ligtas kung puputok ang AI bubble kahit pa ang Google o iba pang tech firms. Dagdag pa ni Sundar, naging extraordinary man ang paglago ng AI, nagkaroon rin ng pagkakataon na naging umano'y irrational ito. Anya, I think no company is going to be immune, including us. Kasabay ng pahayag ni Sundar ang pagbagsak ng presyo ng mga pangunahing tech stocks, kabilang ang Nvidia at Google. Nagdulot din ito ng pag-aatubili ng mga mamumuhunan sa sobrang taas ng valuation ng mga kumpanyang umaasa sa artificial intelligence. When you looked at Q2, Nvidia earnings per share was 1.08. They're reporting on Wednesday, they're looking for their earnings share to be like 1.25. That's a 16% increase. They were up $46 billion in revenue in Q2. In Q3, they're looking for it to be $55 billion in revenue. This doesn't look like, and by the way, that's ignoring all sales to China. They're purposely leaving that out of these numbers. That is incredibly strong growth. I'm not sure it's time to be waving the caution flag on NVIDIA as well as other tech stocks.
things are very, very strong in that sector. Ayon sa binabantayang datos ng stock market na apektuhan ang ilang namumulong sektor ng teknolohiya, kabilang ang FTSE 100 at iba pang index sa Europa. Malaki rin ang ibinagsak ng Bitcoin na bumaba ng higit 28% mula sa pinakamataas nitong presyo kamakailan. Natukoy din sa datos ang pangangailangan nito sa enerhiya, pagpapabagal sa climate targets, pangamba sa UK investments at sa seguridad at hinaharap ng iba't ibang AI models sa consumers at workers. You see real demand, and we are constrained in our ability to serve that demand. So, and given the potential of this technology, the excitement is very rational. It's also true when we go through these investment cycles, there are moments we overshoot, right, collectively as an industry. We can look back at the internet right now. There was clearly a lot of excess investment, but none of us would question whether the internet was profound or did it drive a lot of impact. It's fundamentally changed how we work digitally as a society. I expect AI to be the same. So I think it's both rational, and there are elements of irrationality through a moment like this. No company is going to be immune, including us. If you overinvest, we'll have to work through that phase. For many years, we have taken a deeply differentiated approach to how we have approached AI. So we are better positioned to take a long-term view and approach this moment. Bukas na po sa mga Pilipino ang Google Pay app at sa mga Android phones na gumagamit ng Near Field Communication o NFC. Ayon sa Google, contactless payments ang serbisyong dala nito sa mga users. Sa Adpanan Tech Firm, maaari anyang magamit ang debit o credit cards na inirehistro ng user sa Google Wallet para magbayad sa mga biniling items sa pamamagitan naman ng Google Pay. Sa ngayon, available ang serbisyong ito sa 9 na launching partner banks ng Google Pay. Samantala, pagdating ng Disyembre, ay magkakaroon na ng ₱5 additional charge o order processing fee ang TikTok Shop. Ayon sa TikTok, layo ng dagdag bayad na magtayo ng pundasyon sa patuloy na paglago at pag-unlad ng TikTok Shop sa e-commerce industry. Nilinaw rin ng TikTok na fix ang ₱5 fee na ito at kasama na rin dito ang tax kahit ilang piraso at magkano man ang items na bibilhin. Isang grupo ng British biomedical engineering students ang nag-imbento ng artificial organs para pagsanayan ng mga future surgeons. Sa unang tingin ay parang totoong organ sa mga naimbento ng mga estudyante. Anila, mahalaga ang mga replikang ito para sa mga trainee doctors at surgeons para maging ligtas ang kanilang pagsasanay sa human anatomy at wala ring panganib sa mga pasyente. Thomas Alikeness for that report. The work is being done in London at King's College of Biomedical Engineering. The team that developed these fake organs calls itself Peach Simulators. The aim? To reduce reliance on cadavers and animals in medical training and testing. Team member Dr. Antonia Pantiki says this is a radical departure from the way surgeons are trained. At the moment, the medical training, like the standard surgical training method, is using the see one, do one, teach one method, where trainees usually start operating directly on patients, just under the supervision of someone senior, or using animals or cadavers, which is, it means dead bodies. She says traditional training methods are expensive, and there are a lot of ethical concerns. Pantiki says she and her colleagues used their expertise in anatomy and artificial materials to develop models that are very close to the human body. So we developed 3D digital models of anatomical structures using patient scans, and then we try to identify engineering materials that mimic and have similar properties to the human tissue to match and reproduce the human tissue using those materials.
Team member Carlos Seja says using realistic models is ideal for testing new techniques and new medical devices. AI in particular, it's really hard to test it out on animals because animals don't look like people. And if you want it to work on people, you need to test it on something that just looks like a person. And so the only way to do this without human testing is really to make something fake that looks just like the real deal. Currently, the team has developed models and simulations in medical fields including cardiology, ear, throat, and nose surgery, and urology. But they have ambitions to expand further and fill gaps in the markets of testing and training. Seja says they hope to begin promoting their product. We'd like to start selling some of our models to the engineering associations, the medical associations that train new doctors, and some of the medtech developers here in the UK. And then from there, we move to Europe and other parts of the world. Their simulations are up to 80% cheaper than cadaver or animal models. Because they're partly reusable and portable, they could save millions while improving access to hands-on surgical training and experimentation. Truly, cutting-edge research. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Maghaharap sina YouTuber turned boxer Jake Paul at two-time heavyweight British boxer Anthony Joshua sa Disyembre 19 ngayong taon. Nilinaw ni Jake Paul at ng kanyang organizer sa kanilang Twitter posts na the fight is a done deal. Hindi rin nila ito isang exhibition match kundi isang professional bout, kaya maitatala ito sa records ng dalawang boxers. Kapalit na matchup lamang si Joshua dahil kinansela ang laban ni Paul kay Gervonta Tank Davis. Matatanda ang sangkot si Davis sa isang civil lawsuit na isinampa ng dati niyang karelasyon. Nanguna sa mga pinarangalang Original Filipino Music o OPM bands ang Cup of Joe at Lola Amor para sa ika-38 Awit Awards 2025. Pinarangalan ng bandang Cup of Joe ng Song of the Year para sa kanta nilang Misteryoso. Binigyang pugay ang kanta mula sa tema nito na tungkol sa nakabibighaning pagmamahal na puno ng misteryo, kagalakan at pangamba. Nasungkit naman ng bandang Lola Amor ang parangal na Record of the Year para sa kanilang kantang Namimiss Ko Na. Nabigyang pansin ang kanta mula sa makabuluhang kwento nito ng mentalidad, sakripisyo at pagmamahal na dinaranas ng bawat pamilya. Hindi naman nagpahuli ang ating beloved girl group na BINI na humakot ng ilang People's Vote Awards na talagang ikinatuwa ng girls pati na rin ang kanilang blooms. Binigay ang parangal na Favorite Group Artist Award kasabay ng Most Streamed Artist Award at Vibe Stand Award para sa kanilang fandom na Blooms. Nabigyan rin ang kanilang album na Tala-Arawan ng Favorite Album of the Year Award kasabay ng Best Dance or Electronic Recording para sa kanilang mega hit single na Salamin Salamin. 12 days na lang at papalapit na ang hinihintay na BINI 5-year-end party ng November 29 na gaganapin sa Philippine Arena, Bocaue, Bulacan. Mag-avail na ng inyong tickets nang ma-experience sa kanilang blooming surprises at makukulay na performances. Aba, tumanggap naman ang film superstar na si Tom Cruise ng kanyang kauna-unahang Oscar statuette matapos igawad sa kanya ang honorary Oscar sa taunang Governors Awards sa Los Angeles. Nakatanggap si Cruise ng mahabang standing ovation mula sa audience nang tanggapin ito ang award. Pinarangalan siya dahil sa naging kontribusyon niya sa film industry. Unang bumida ang aktor sa isang pelikula noong 1981 at 4 na beses na itong naging nominado sa Oscar para sa mga pelikulang Born on the 4th of July, Jerry Maguire, Magnolia at bilang producer ng Top Gun Maverick. Bagamat parehas na ipinagkakaloob ng Academy Awards, ang Governor's Award ay nakabatay sa naging karera ng aktor habang ang Oscars naman ay partikular na nakatuon sa mga pelikula.
Sa ibang balita, ginawang misyon ng isang Parisian psychologist na ibsan ang paghihirap ng mga kalapati sa lungsod. Ayon kay Catherine Hervé, nagkakaroon ng string foot ang mga kalapati sa kanilang lugar. Isaan niya itong sakit ng mga ibon na pwedeng mauwi sa seryosong pagkakasakit. Thomas Alaiknas for that report. Hervé leaves her central Paris apartment and heads to nearby Pompidou Center. And it is here her work begins. Hervé catches unsuspecting pigeons suffering from a foot ailment. These birds have a condition known as string foot. Because they walk around on the ground a lot, the birds pick up threads, hair, even fishing lines. And this stuff wraps tighter and tighter around their legs and toes, and eventually their toes turn black and fall off, and the birds end up like this. To prevent that, Hervé carefully removes the threads. It's a tedious task. Although Hervé takes care of the birds in her neighborhood, the problem is citywide. About 6 years ago, scientists published a study about the problem of stringfoot in Paris in the Biological Conservation Journal. They say dense human populations, limited green spaces, and a high number of hair salons contribute to the problem. Biologist Frédéric Giguet says the birds are victims of sidewalk pollution and poor waste management practices. Giguet says as well as the pain that the birds endure, stringfoot reduces their ability to find food. That's because they forage while they walk around. Hervé says sadly she doubts authorities will do anything to address the problem. So she will continue her one-woman effort, alleviating the plight of pigeons in her neighborhood, one bird at a time, no strings attached. Thomas I. Likeness, Mataw ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpailaw ng drone sa himpapawid gamit ang mga likhang sining ng British artist na si David Hockney sa Bradford, United Kingdom. Ito naman ang unang pagkakataong maipapakita ang kanyang mga obra gamit ang drones. Kilala si Hockney sa mga kulay na paglalarawan ng mga swimming pool sa Los Angeles at matagal nang gumagamit ng makabagong teknolohiya sa kanyang sining. Pinili rin ng Bradford bilang City of Culture ngayong taon upang buhayin at ipagdiwang ang local culture at art. Tandaan na lagi po kaming narito para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.